Hello everyone, good evening. Andito po tayo sa Tokyo. Wow, Tokyo. And meron tayong guest dito, si Marie Nagahama. And at of course, andyan din ang kanyang jowa. Ayan. Aray! Naura. Ayun. So ngayon magtatanong-tanong tayo tungkol sa mga sa relasyon nila at kung ano yung mga advice na maibibigay ng isang taong umiibig. Ilang years na kayo? Siguro, mag 3 years na kami. 3 years? Grabe. So pag 3 years na nag-iisip na ng kasal? Hindi pa. Wala. Siyempre, may mga nangyari na hindi dapat mangyari. Oh my God. Alam natin yan. May mga nangyari. May mga nangyari. Pero siyempre, Yung medyo masakit. Oo, medyo masakit. Medyo masakit. Bata pa naman ako, mga 25 pa lang naman ako. Mag-asawa ko pag 30, kagaya ng sinabi ni Lola, ni Grandma. Ni Grandma. Masusunod si Grandma. Very dalagang Pilipina. Masunuring bata ako. Ayan, so, ano yung mga tips mo sa mga taong mahilig makapaghiwalay? Mga taong mahilig makipaghiwalay. Konting tapos away, mamaya, konting away, break na tayo. konting away, break na tayo. Konting away, break na tayo. Tapos mamaya-maya maghahabol. Patawarin mo ko. Mahal ko kita. Mga ganyan. Ay, sus ko. Ay, sa inyo. Ouch! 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 Isipin niyo muna yung mararamdaman ng ng partner nyo, bago nyo, ilabas sa bibig, sabihin ng mga masasakit na bagay. Siyempre, Oo nga hindi naman. naman natin, alam ko naman na hindi naman natin na sinasadya lahat na sabihin nyo, pero hindi dapat gano'n. Oo nga Hindi naman. dapat parang hindi dapat tinatapos ang away sa break up. Sino ba naman kasi ang mga taong ganyan? Nakakabwisit talaga. Very immature. Very immature. Hi! Hello! Hello, Philippines! Asan tayo? Sa Tokyo! Tokyo! Yay! My go! My go! Pagod na kami! Pagod na pagod, sobra. Ayun o, may isang May isang mukong. Oo. Nakakainis. Yan, nagsisearch siya kung paano. Smile, smile lang. Smile lang kami. Bye! Alas 8:30 na. Gutom na kami. Gutom na. Pakit ang mga hapon. Madulunod. Pakit ang mga hapon. Hindi kita sabay dito ang bike. Tapos, take 2. Hi everyone! Ay, ay. Pag una ko take to sa ganito. Hello! Asan tayo? Para lang kasi Tokyo! Tokyo, Tokyo, Tokyo. Saan ka ba yung dalas nakita? Last year, August month. August ba yan? June? Ay, hindi. Oo, nakalipas na. Nakita ko ito June. sa June kami. June kami. Nagugurang na kami, wala asawa, Oh my wala God. pati. Pero ang saro, may jowa. My God. Walang kwentang jowa, pinapahintay kami lagi.